Salamat Panginoon sa iyong punla, misyong kaloob sa aming puso. Aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon. Naririto handa kami, Panginoon. Kami hahayo sa iba't ibang dako, hatid ang iyong salita at paglilingkod. Inang Maria ang siyang gabay na mitlugod, lalaganap alab ng iyong misyon. 500 taong biyaya, salamat Panginoon sa iyong punla, misyong kaloob sa aming puso. Aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon. Naririto handa kami, Panginoon. Ang mga kaloob na aming alay sa mundo, katarungan, kabanalan, kapayapaan. Sa senyal na ito maniniwala ang mundo, pagmamahal namin sa bawat tao. 500 taong biyaya, salamat, salamat Panginoon. 500 taong biyaya, salamat Panginoon sa iyong punla, misyong kaloob sa aming puso. Aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon. Naririto handa kami, Panginoon. Naririto handa kami, Panginoon. The grand horizon, 500 years of faith, grateful today. we bear the gifts. Lahat, tayo po ay magsitayo para po sa simula ng ating banal na pagdiriwang.
ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga din po. Mga kapatid, tayo ay nasa 27 linggo sa ordinaryong panahon. Ialay natin ang misang ito bilang pagpapasalamat ni Liman Lapas, 10 ng kanyang pamilya, Jamie Manlapas, Marcelino Evangelista Jr., Irene Aren Canimo Carpio, Almarion Sol Ramirez, Jaime Manlapas, Jamie Manlapas, Lito at Tita Aquino, kapatiran ng El Shaddai, Sherlyn at Caroline at Carlo Noel Cruz, Juanito Gonzalez, Tekat Rose Taruk, special intentions ni Kasutumo at Digna Kurahashi, Alejandra's Pizza and Bread Cafe, Flor Eugenio. Special intentions ng Prime Group, Mayor June and Gente Tanco, Karen Miranda Chanda and Tam Beltran, Kike Nair Bautista, Marites de la Cruz, Orlando de la Cruz, Christian Carmela, Katrina Balido, Maricor Macaruba, Dr. William Lim, Dr. Anglito Medina, Dr. Guillermo Baroa, Dr. Alvin Balatbat, Kabigting Sisters, Cypress, California, Daisy Diaz, Susan Alcazar, para sa pagpapasalamat sa wedding anniversary ni Alan at Hyra Villanueva. Pagpapasalamat sa kapanganakan ni Julie Manlapas Fernandez, Basti Fernandez, Loida De Leon Cruz, June Bautista, Susan Bautista, Desiree Sagum. Special intentions ni Governor Dennis and Mrs. Yoli Pineda, Vice Governor Lilian Mr. Rodolfo Pineda, Board Member Ton and Bel Torres, Telma Macapagal, Jao Kabigting Bondok, Charina de la Cruz. Para sa mga kapatid nating may sakit, para sa lubos na kagalingan ni Father Mark Manabat, Father Lino Mandap, lubos ang kagalingan ni Norma Cabrera, Norma Balatbat, Cero Isongko, Ising Garcia. Para sa pagpapasalamat Leoncia Limoco and family, special intention Ruby Limoco at Bianca Limoco, safe travel ni Patrick Castro. At para sa kalwalatian ng kaluluwa ni na Wilma, Basilio, Evelyn, Jacinto, Flordelisa, Filemon, Felipe, Alberto, Merced, Faustino, Demetrio, Erlinda, Ferdinand, Ricardo, Alejandra, Simeon, Francisca, Crescencia at Librada. Ang kapatid, para po tayo maging marapat na umarap sa banal na piging, ating pagnilayan, pagsisihan ng ating mga nagawang pagkakasala sa Diyos at sa ating kapwa, lalong-lalo na ang mga pagkakasala natin sa ating mga pamilya at sa kabanalan ng pamilya ng ating mga pagkatao. Sa mga sandali na kami ay lumabag sa iyong batas ng pag-ibig, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Sa mga sandali na kami ay lumabag sa kabanalan, kasagraduhan ng pamilya, Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Sa mga sandali na kami naging makasarili at hindi nagbahal ng tama at tapat, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan tayo ng mga pangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen.
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ang iyong dakilang pagkamaawain ay nangingibabaw sa aming ginagawang kabutihan at idinadaing na mga kahilingan. Ang kagandang loob mo sa amin ay gawin mong magumapaw upang ang kasalanang pinangangambang ihingi ng kapatawaran ng budhi naming takot na ikaw ay lapitan ay iyong patawarin ng lubusan. At ang pinag-alangan naming hilingin ng pagdarasal ay iyong pagbigyan aming makamtan sa pamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ng Henesis. Sinabi ng Panginoong Diyos, hindi mainam na mag-isa ang tao. Bibigyan ko siya ng makakasama at makakatulong. Kaya lumikha siya ng mga hayop sa parang at ibon sa himpapawid, inilapit sa tao, at ipinaubaya dito ang pagbibigay ng pangalan sa mga iyon. Kung ano ang kanyang itawag, iyon ang magiging pangalan nila. Ang tao nga ang nagbigay ng pangalan sa lahat ng ibon at mga hayop, maging maamo o mailap. Ngunit wala isa man sa mga ito ang angkop na kasama at katulong niya. Kaya't pinatulog ng Panginoon ang tao. Samantalang nahihimbing, kinuha niya ang isang tadyang nito at pinaghilom ang laman sa tapat niyon. Ang tadyang na iyo'y ginawa niyang isang babae at inilapit sa lalaki. Sinabi ng lalaki, sa wakas, narito ang isang tulad ko, laman ng aking laman, buto ng aking buto, babae ang siyang itatawag sa kanya, sapagkat sa lalaki nagmula siya. Ito ang dahilan kaya iniiwan ng lalaki ang kanyang ama at ina upang sumama sa kanyang asawa, sapagkat sila'y nagiging iisa. Ang salita ng Diyos. At sa Diyos, Tayo nawa ay basbasan ng poon magpakailanman. tayo nawa ay basbasan ng poon magpakailanman. Mapalad ang bawat tao na sa Diyos ay may takot, ang maalab na adhikay, sumunod sa kanyang utos. Hindi siya magkukulang sa anumang kailangan, ang buhay ay maligaya't uunlad ang kanyang buhay. Tayo nawa ay basbasan ng poon magpakailanman. Sa tahanan, ang asaway parang ubas na mabunga, bagong tanim na ulibo, sa may dulang ang anak niya. Tayo nawa ay basbasan ng poon magpakailanman. Ang sino man kung ang Diyos buong pusong susundin, buhay niya ay uunlad at laging pagpapalain. Mula sa Siyon, pagpapala nawa ng Diyos ay tanggapin at makita habang buhay, pag-unlad ng Jerusalem. Tayo nawa ay basbasan ng poon magpakailanman. Ang magiging iyong apo, nawa ikaw ay abutin, naway maging mapayapa itong bayan ng Israel. Tayo yung nawa ay basbasan ng poon magpakailanman. Pagbasa mula sa sulat sa mga Hebreo. Mga kapatid, alam nating si Jesus, bagamat sandaling panahong pinababan kaysa sa mga anghel, ay binigyan ng karangalan at kadakilaan dahil sa kanyang pagkamatay. Dahil sa pag-ibig ng Diyos,
niloob niya na si Jesus ay mamatay para sa ating lahat. Sa pamamagitan ng mga pagtitiis, siya'y pinapaging ganap ng Diyos na lumikha at nangangalaga sa atin sa lahat ng bagay upang makapagdala ng marami sa kaluwalhatian. Marapat lamang na gawin niya iyon sapagkat si Jesus ang pinagmumulan ng kanilang kaligtasan. Si Jesus ang nagpapabanal sa kanila at iisa ang Ama ng nagpapabanal at ng pinapaging banal. Kaya't hindi niya ikinahihiyang tawagin silang mga kapatid. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitayo po ang lahat. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahon iyon, may mga Perseyong lumapit kay Jesus. Ibig nilang masilo siya, kaya't kanilang tinanong, na ayon ba sa kautusan na hiwalayan ng lalaki ang kanyang asawa? Tugon niya, ano ang utos sa inyo ni Moises? Sumagot naman sila, ipinahintulot ni Moises na hiwalayan ng lalaki ang kanyang mga asawa matapos bigyan ng kasulatan sa paghiwalay. Ngunit sinabi ni Jesus, dahil sa katigasan ng inyong mga ulo, kaya niya nilagda ang utos na ito. Subalit sa pasimula pa ng likhain ng Diyos ang sanlibutan, nilalang niya silang lalaki at babae. Dahil dito'y iiwan ng lalaki ang kanyang ama at ina at magsasama sila ng kanyang asawa. At sila'y magiging isa. Kaya't hindi na sila dalawa, kundi isa. Ang pinagsama ng Diyos ay huwag paghiwalayin ng tao. Pagdating sa bahay, ang mga alagad naman ang nagtanong kay Jesus tungkol sa bagay na ito. Sinabi niya sa kanila, ang sino mang lalaking humiwalay sa kanyang asawa at mag-asawa ng iba ay gumagawa ng masama sa kanyang asawa. Siya ay nangangalun niya. At ang babaeng humiwalay sa kanyang asawa at nag-asawa ng iba ay nangangalun niya rin. Ang kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Jesucristo. Magandang umaga po muli sa inyong lahat. Magandang umaga din po. Pakigreet niyo po yung katabi niyo na good morning. Pagpaumanhin niyo po, medyo masela ng aking homilya ngayon. Rated S PG. May mga realidad po tayo ngayon na nangyayari sa ating mundo at sa ating buhay. Mga katotohanan na kinakaharap po natin ngayon. One, ang maraming kaso ng paghihiwalay ng mag-asawa. Maraming kaso ng paghihiwalay ng mag-asawa. In fact, sa Pilipinas, sa Kongreso, may nakaambang bill tungkol sa divorce. Actually, dalawa na lang yata tayo
na bansa o estado na may wala pang diborsyo. Divorce. Sinasabi nito, mag-asawa ka, kung ayaw mo kung ayaw mo ng asawa mo, hindi kayo magkasundo, katulad ng sinasabi sa Ebanghelyo, ay magdiborsyo kayo, maghiwalay kayo, file a divorce. Hindi kayo magkasundo, file a divorce. Gaya kunwari sa Amerika, nag-asawa sila, tapos after 2 years, 1 year, ay hindi kami magkasundo, hindi pala kami forever, ay magpa-file ng divorce. Kahit po sa simbahan, merong paghihiwalay. Kaya lang yung sa simbahan, o dito sa Pilipinas, meron tayong annulment. Anong difference po nun? Yung divorce, kinasal kayo, paghihiwalayin kayo. Yung annulment, ipoprove po niya, papatunayan niya na walang kasal na nangyari kasi mula pa ay irregular na ang nangyaring kasalan. So, kung may mga dahilan na para maging invalido ang kasal, ibig sabihin, walang kasal na nangyari. Legal technicalities po yun. Ibang realidad na kinakaharap po natin. Kung maraming mag-asawang naghihiwalay, maraming broken families. Mga broken families. Mga pamilya na nasira. Mga pamilya na may ibang pamilya. Pangatlo, if there are broken families, there are abandoned children. Merong mga bata na walang lumaki, na walang ama. May mga tao na lumaki na walang ama. O di kaya walang ina. O iniwan pareho ng mga magulang. At kung hindi po mahubog ng husto ang mga batang ito, dadalin po nila ito sa kanilang pagtanda. It would always be an issue for them na iniwan sila ng ama nila, iniwan sila ng nanay nila. Fourth reality na makikita po natin ay ang realidad ng same-sex marriage. Babae sa babae, lalaki sa lalaki, gustong magpakasal. Plus, transplantation. Yung babae nagiging lalaki, yung lalaki nagiging babae sa pamagitan ng surgical operation. Again, ano po ito? Mga realidad na nakikita natin, nakaamba sa atin ngayon. At ano kung titignan natin ang mga ito at ano ang sinasabi ng Ebanghelyo tungkol dito? Ang sinasabi na sa atin ng Ebanghelyo ay ang kasagraduhan ng pagkatao ng bawat isa sa atin at ang kasagraduhan ng pagsasama, ng pag-ibig o ng pamilya. The sanctity of marriage, the sanctity of human union, the sanctity of the family. Sa mga pagbasa, sa unang pagbasa, sinabi niya, ang nilalang sila, at sa Ebanghelyo, nilalang sila, babae at lalaki. Iiwan ng lalaki ang kanyang ama't ina at magsasama sila ng kanyang asawa. Lalaki sa babae, babae sa lalaki. At kung titingnan po natin, ang mga realidad na ito ay makikita nating they are a threat to the sanctity of the family. They are a threat to the sanctity of the human person himself. At ang masakit nito, meron tayong mga kakilala, meron tayong mga kaanak, meron tayong mga kapamilya, kaibigan, na nasa ganitong sitwasyon.
Sa mga pagkakataong ito, I would always tell people, regularize. Kung kailangan nyo ng annulment, annulment. Kung regularize, ibig sabihin, gawing matuwid ang ating pamumuhay. Hindi lang dahil ito ay para sa moralidad ng tao, kundi dahil ito ang tama. May mga kaibigan po ako, kakilala, malapit sa akin, na nasa ganitong sitwasyon. Broken family, nagkahiwalay, walang mga magulang, walang tatay, walang nanay, mga LGBT, kabit. Pero kung titignan natin, sila rin siguro ayaw nila ang nasa ganoong sitwasyon. Sino ba ang gusto sa ganoong sitwasyon? Sino ba ang gusto na mapunta sa ganoong sitwasyon in an irregular way of life? Wala po. Kaya lang tayo'y tinatawagan ng Ebanghelyo na ituwid ang ating landas patungo sa Panginoon. Ituwid ang ating buhay patungo para masundan natin si Kristo. Among mahirap yan. Kung kayo, ang isang tao ay nasa sitwasyon ng mga katotohanan ganon, mahirap po yan. Mahal ko po siya. Ilan na po yung nagsabing sa akin ganyan. Mahirap po. Mahal ko po siya. Mahirap po. Matagal na yung pinagsamahan namin. Mahirap po. Ganito, ganito. Ang lagi ko pong sinasabi, hindi ba ganun naman talaga ang pagsunod kay Kristo? Hindi ba ganun naman talaga ang paggawa ng tama? Mahirap. Mahirap. It entails sacrifice. Tayo'y tinatawagan para ituwid ang ating mga buhay papunta kay Kristo. Hindi po tayo nagmamalinis. Lahat tayo ay may mga pagkukulang. Lahat tayo ay may mga kakulangan. Lahat tayo ay may mga kahinaan. Pero tayong lahat din ay tinatawagan para ituwid ang ating mga sarili. Regularize para hindi na tayo maparis, hindi tayo maparis sa ganitong sitwasyon. Ako lagi ko po sinasabi sa mga abandoned, kunwari, marami po akong nakakausap na bata pa lang sila, iniwan na sila ng tatay nila o iniwan sila ng nanay nila. They are a product of a broken family. Lagi ko pong sinasabi sa kanila, ina-advise, pagbutihin nyo nang sa gayon, hindi maranasan ng mga anak nyo ang naranasan nyo. Pagbutihin nyo, maging tapat kayo, pagbutihin nyo, and make everything sacred, especially your relationship, para hindi kayo maparis sa mga magulang nyo. In that way, we regularize things patungo sa Panginoon. Pangatlo, ano ang dapat nating gawin sa mga taong nasa ganoong sitwasyon? Nasa irregular situation, broken marriage, broken families, abandoned children, same-sex marriage. Ano ang dapat nating gawin? LGBTQ. Respeto.
paggalang. Huwag natin silang tingnan bilang marurumi at kamuhian. Respeto, paggalang, para makakita sila ng dignidad sa kanilang mga sarili. Dahil nasisigurado ko po na wala sa kanila ang may gusto na mapunta sa ganoong sitwasyon o irregular situation. Minsan po, sabi nung may kaibigan ako sa LGBT, sabi ko, ang babae ay sa lalaki, ang lalaki ay sa lalaki. Among, mahal ko po, okay, pero walang forever yan. Kasi yung lalaki, manto niyang babae ako. Yung babae, manto niyang lalaki. That is the regular thing to do. Nagmahal ka sa maling pagkakataon. Nagmahal ka sa maling pagkakataon. May kaibigan po ako, malapit sa akin. Sabi niya sa akin, among galit ka ba sa akin? Hindi. Galit ka ba sa akin? Hindi, sabi ko. Sana mapatawad mo ko, mapatawad ako ng Diyos. Mapagmahal ang Diyos, sabi kong ganyan. Sabi niya sa akin, among di ko naman ginustong maging kabit. Sino ba ang gustong maging kabit? Pero lalong siguro kung, excuse me sa term, malandi na lang talaga yung babae. Sino ba ang gustong maging kabit? Ang mga taong ito ay hindi ginusto na nasa sitwasyon sila na ganito. So, anong dapat natin gawin? Respeto. Huwag natin tignan sila, respetuhin natin at least ang kanilang pagkatao. Anak din sila ng Diyos. Nagkamali sila, tulad nyo, tulad ko, tulad natin. Nagkamali din sila. Nagkakamali din tayo. Respeto at panalangin na sana darating ang araw, maituwid ang kanilang buhay, ang kanilang pagkatao, at tunay na sundan si Kristo. Mga kapatid, tinatawagan tayo ng Ebanghelyo at ng mga pagbasa para panatilihin ang kasagraduhan ng pamilya. Kasagraduhan ng pagkatao ng bawat isa sa atin. Anong sabi ng Panginoon? Ginawa ni Moises yan dahil sa katigasan ng inyong mga ulo. Sa ibang bersyon, because of the hardness of your heart, dahil sa katigasan ng inyong mga puso. Ipanalangin natin ang bawat isa sa atin. Nang sa gayon, tayo'y tumunton sa daan ni Kristo at maiwasan natin, maiwasan natin na matigas ang ating mga puso. Nang sa gayon, ang puso natin, ang pagkatao natin, ang mga sarili natin, ay maiparis natin kay Kristo. Amen? Amen. Amen. Sumasampalataya ako sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat Na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Maria ang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na matay inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may ikatlong araw na buhay na maguli, umakyat sa langit,
Naluluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto at hukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, Tayong lahat po. sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Amen. Panginoon, basbasan mo ang aming pamilya. Panginoon, basbasan mo ang aming pamilya. Para sa mga apostol ng simbahan, maging buhay na tanda nawa sila ng dakilang pag-ibig ng Diyos sa harap ng mundong puno ng puot. Manalangin tayo. Panginoon, basbasan mo ang aming pamilya. Para sa mga lider ng mga bayan, pag-ibig nawan ang manaig sa kanilang mga puso upang makapaglingkod sila ng matiwasay. Manalangin tayo. Panginoon, basbasan mo ang aming pamilya. Para sa mga mag-asawa at kanilang pamilya, maging sentro nawa ng kanilang relasyon ang Diyos upang sa pagkakataon ng hidwaan, matanto nilang sila'y dapat maging tanda ng pag-ibig ng Diyos sa mundo. Manalangin tayo. Panginoon, basbasan mo ang aming pamilya. Para sa mga may sakit at may matinding pangangailangan, kalingain nawa sila ng pag-ibig ng Diyos sa pamamagitan ng mga taong may malasakit at pagdamay sa kanilang kahigpitan. Manalangin tayo. Panginoon, basbasan mo ang aming pamilya. Para sa mga yumao, madama nawa nila ang pag-ibig ng Diyos sa kanyang piling sa langit. Manalangin tayo. Panginoon, basbasan mo ang aming pamilya. Sa katahimikan ng ating puso at kalooban natin pong hilingin ang ating sariling kahilingan. Panginoon, nandirito po ang aming mga panalangin, ang kahilingan ng aming mga puso. Naway sa pamamagitan ng mga ito, ay tunay naming maibigay ang aming sarili para mapanatili ang kasagraduhan ng aming mga sarili, pagkatao at aming mga pamilya. Sa ngalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen.
Dalangin kayo mga kapatid na ating alay maging kalugod-lugod sa Panginoong ating Diyos. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, tanggapin mo ang paghahain ng mga alay na iyong inahabilin at sa pagdiriwang ng dapat naming ganapin ang kabanalan ng iyong pagliligtas naway sumaamin sa pamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo Diyos, magpa sa walang hanggan. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin, Itaasin yung puso't diwa. itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ang marapat ay kaya aming pasalamatan sa pamagitan ng Jesucristo na aming Panginoon. Siya ang naging kapwa naming maasahan upang may mangunang umako sa pananagutan dahil ang admong magbago ang kinainas ng pagkakanya-kanya ng sangkatauhan. Buwan ng pagtitiis siya'y nanaig at ang kamatayan ng kanyang nalupig, kaya't siya ang aming daan para aming masapit ang iyong tapat maasang pag-ibig. Kaya kaisa ng mga anghel nagsisiawit ng papuri sa ng walang umpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ama naming banal, ikaw ang bukalanta ng kabanalan, kaya't sa pamagitan ng Espiritu kayo ng pambanalang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niyang tinapay, pinasalamatan kanya at pinuri, pinaghati niyon. Inabot sa kanyang mga alagad at ang wika, tanggapin yung lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na may hahandog para sa inyo. Gayun din naman, matapos ang apunay, nawakan niyang kalis. Muli kanyang pinasalamatan. Inabot yon sa kanyang mga alagad at ang wika, tanggapin niyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, dugo ng bago at walang hanggang tipan. Ibubuhos para sa inyo at para sa tanan, para sa pagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyong lahat ito bilang pag-alaala sa akin. Mysterium Fidei.
ginagawa namin ngayon pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya rinaalay namin sa iyo, tinapay nagbibigay buhay at ang kalis at kakalob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Kami magsalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mapuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang simbahang laganap sa buong daigdig at pasusin mo po kami sa pag-ibig. Kaysa ni Francisco na aming Papa, ni Florentino na aming Arsobispo, ni Aposeto na aming Obispo Emerito at ng Tanang Kaparian, lahat ng mga anak mong tinipon mo ngayon sa harapan ng iyong piging. Alalahanin mo rin ang aming mga kapatid na nahimlay na may pag-asang sila muling mabubuhay, gayon din naman ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawan pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Bireng Maria, Ina ng Diyos. Kaisa ni San Jose, ang kanyang esposo. Kaisa ng mga apostol at ng tanang mga banal na buhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa ng pagpupuri sa kararangal mo sa pamagitan ng aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kanyang lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos, amang mga pangyarihan sa lahat, kasama ng Espiritu Santo, magpasa walang hanggan. Bilang isang pamilya, tayo dumulog sa Ama nating nasa langit. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tungayan mo nga ang pananampalataya at ang pagkakasala, pagkalooban mo ng kapayapaan, pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Magbigayan po tayo ng kapayapaan sa bawat isa. Peace be with you. Peace be with you.
Mga kapatid, ito si Kristo, ang kordero ng Diyos. Ang Diyos na nagpapabanal sa bawat isa sa atin. Ang Diyos na nagpapabanal sa pamilya at sa pag-ibig natin sa bawat isa. Mapalad tayong tumatanggap sa Kanya sa Kanyang banal na piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Espiritual na pakikinabang. Aking Jesus, nananalig akong ikaw ay nananahan sa pinakabanal na sakramento. Mahal kita, nang higit sa lahat ng bagay at nais kong tanggapin ka sa aking kaluluwa. Subalit sa sandaling ito, hindi kita matatanggap sa banal na komunyon. Naway tanggapin kita ng espiritual sa aking pagnanais na ito at pumasok ka sa aking puso. Niyayakap kita na parang naririto ka na sa akin at pinagkakaisa ko ang aking sarili sa iyo. Huwag mong hayaan ako ay mawalay sa iyo. Amen. Ang katawan ni Kristo. Amen. Console us to console, to be understood, us to understand, to be loved, us to love. Is in the
vostra pace. Make me an instrument of your peace. Dubici e dubio, lasciarlo seminare l'amore. Ci è verità, perdono, dove ci è dubbio, fede, dove ci è sperazione, e sperare, dove ci è resa, illuminarsi, dove ci è tristezza. As to understand, to be loved, us to love. For it is in giving that we receive, it is in pardoning that we are pardoned, it is in dying we are born again. That we are born again. It is in dying. To eternal peace, Signore, mi rende lo strumento della vostra pace. Make me an instrument of your peace. Orasyo Imperata para sa proteksyon laban sa COVID-19. Mahabagin at mapagmahal na Ama, nagsusumamo kami sa iyo upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng maraming buhay. Tunghayan mo kami ng may pagmamahal at ipag-adya kami ng iyong mapaghilom na kamay mula sa takot sa karamdaman at kamatayan. Itaguyod mo kami sa pag-asa at patatagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang mga dalubhasang naatasan na tumuklas ng mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Nagpapasalamat kami sa mga bakunang naisulong sa patnubay ng iyong mga kamay. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap na mawakasan ng mga bakuna ang pandemya sa aming bayan. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malaki pa ng husay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan sa isip at katawan, katatagan sa kanilang paninindigang maglingkod at ipagsanggalang sa karamdaman. Itinataas namin ang mga nagdurusa, makamtan nawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamitin mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan, sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa. Malampasan nawa namin ang krisis na ito at lumago sa kabanalan at pagbabalik loob sa iyo. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo na nabubuhay at nagkaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na Ina ng Diyos.
Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipag-adya mo kami sa lahat ng kasamaan, maluwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. Panalangin para kimbanwaning misyon para karing kalulu. Pupurienda at parang alanda ka sa samban at pasalamatan da ka, Ginoo at Diyos mi. Ipaming malugod at magana ka. Uli ring mga ragulabagi at epatan mo kaya kami, lalo king kalam ning kasalpantayanan. At inggap mi anting rimong regalo, lima ng dala na banwa ing milabas. Ipanalangin mila ring pakakalulo. Ing Ginoo Kristo, pekatimid na ing pamanaral king maya pabalita, karing pakakalulu ing peka maulagang tanda king iya itang paninaya na datang. Pasalamat kami kaniting pribileyong maging dakin aning kasuywan ing pamanatat king maya pabalita, karing kalulu, karing material at spiritual na pamangailangan da. Pupurienda ka para kaniting pamakitagon at panalangin ming maging tapat kami sanang kapagobrana, panemiya sanang akit ing lupa ng Ginoo Kristo karing pakakadulo masipag, manano na sanang nano maning amipasyag, nano maning gewayo karing pekamalating dili karing kapatadyo kanako yugewa. Ding dapat ning pakakadulo, panemila sanang gawan, layon akilala king pamanyaw at pamanyuyo, panibatanin ng bendisyon ng pontula, at iyang babieli gaya ka, malugod ay pami. Gawan mo kaming karapat dapat Ginoo, makasuyo ka rin kaparaming tao, king meto yato, ang mabibiya at mamate king danop. Ibiya mo karela, king kapamilat ng tinggamat mi, king aldongeni, ing kakanan da aldo-aldo, at king kapamilat aning pamanatindi ming lugod, mapanatindi ming lugod, ibiya mo ing kapayapan at tula. Amen. Santo Cristo del Perdon y Caridad, pakaluluwan mo kami. Virgen de los Remedios, San Jose, Beato Pedro Zuniga, Panalangin mo kami. manalangin tayo. Ama naming mapagmahali, ipagkaloob mong sa pagsasalo namin sa pagkahit inuming banal, kami maging katawan ni Kristo, na aming pinakinabangan sa pamagitan niya kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Bukas po ay kapistahan ni San Francisco ng Assisi, ang patron po ng kalikasan at patron ng mga hayop. Bilang pagdiriwang po dito, ang misa po natin mamayang alas 5:30 ay parangal kay San Francisco ng Assisi mamayang hapon. Meron din po tayong pagbabasbas ng mga pet animals po natin, ng mga aso, yung mga alaga po nating mga aso, pusa, wag lang po dragon at buhaya. No po? Maaari pong dalhin dito at babasbasan po natin sa misa ang mga alagang hayop. Pangalawa, yung ating pong mga paalala o alaalay para sa ating mga yumao will be available by next week. No po? Pangatlo, iba yung paghihingat pa rin po ang ating gawin sa kabila ng pag-i-ease out po ng mga restrictions natin. Salamat po. Assignment po natin, maraming assignment. 1, buwan po ng Santissimo Rosario, pagsikapan po natin araw-araw na magrosaryo at pagsikapan po natin na ito ay ganapin 10 ng ating mga pamilya, kasama ng ating mga pamilya. Pangalawa, sa mga mag-asawa, ako po lagi ko sinasabi ito sa mga ikinakasal ko dati, magdasal kayo ng sabay. Bago kayo matulog, magdasal po kayo ng sabay. Kahit nasa ibang bansa yung isa, may Facebook naman po, magdasal po kayo ng sabay. Kahit nag-away kayo, kahit di kayo magkausap, magdasal po kayo ng sabay kayong mag-asawa. Pangatlo, ipanalangin po natin ang mga pamayang gabi, panalangin po natin ang mga kapatid nating sinabi ko dun sa sitwasyon
nasa irregular situation sa ating komunidad. Mga kakilala nyo, mga kapamilya, kaibigan, na sana kanilang matunton landas ng Panginoon at sila'y makakita ng kasagraduhan sa kanilang mga sarili at sa mismong kanilang pagkatao at sa kanilang pamilya. Amen. Salamat po. Salve Regina. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo Pagpalain rin. kayo ng makapangyarihang Diyos at iyong mga pamilya, Ama, Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Ang misa natin ay ali na, humayo kayo, taglay ang pag-ibig at kasagraduhan ng pamilya. Salamat sa Diyos. Magandang umaga po sa inyong lahat. Have a blessed Sunday and God bless you.